So, ang nangyari po sa kanyang motor ay ganito. Nag-washing siya ng motor, and then after matapos na siya ng mag-washing at i-atras na yung motor niya, ay bigla pong tawag nito, umusok yung kanyang motor. So, umusok ang kanyang tawag nito, termination unit. Yung nangyari sa kanya is wala pa po yung susi. Hindi pa niya nasususi, hindi pa niya nilagyan ng susi, bigla na lang umusok. Nung umusok to, dito natambay yung usok niya. Kasi magkalapit lang sila magkalapit lang yan Yan. And then kung titignan natin, ayan, nag-crack na yun dito niya. Purpose kasi nito is i-energize niya. Sinabi ko nga sa inyo, i-energize niya yung mga relay ng start para sa starting. So, once na wala to, hindi mo may i-start yung motor nang gamit yung starter button. So ito yung mangyayari pag walang ganito at hindi natin na-jump to. Yan. Natunog yung ating fuel pump. Lahat yung mga relay, may relay na parang pumitik dito. Ibig sabihin yun yung kanyang fuel pump. So once na i-start natin dito sa button, hindi yan mag-i-start. Yan. Hindi siya mag-i-start. So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan. This is Orange Blooded Motomaniac. Maligayang pagbabalik sa ating channel. So, today's video ay meron po tayong ibabahagi na tawag nito, trouble ng isang motor na ito. So, this is KTM RC200. So, ang nangyari po sa kanyang motor ay ganito. Siya po ay naglilinis, nagwa-washing ng motor. And then nung taon nito, shout out pala kay taon nito, kay Long, ng may-ari ng motor na to. So nag-washing siya ng motor, and then after matapos na siya ng mag-washing at i-atras na yung motor niya, ay bigla pong taon nito, umusok yung kanyang motor. So umusok ang kanyang taon nito, termination unit. So ito po yun. Yan. Termination unit, JG 401405. Sa mga taon nito, sa mga 2014 and then 2015 model to na termination unit. So iba yung kanyang socket, yung pin niya, iba yung pin niya or iba yung type ng socket niya. Di compare sa mga taon nito, sa mga new model 2016 up or 2017 up na model. So same pa rin 6 pin, pero iba yung socket niya, and then iba din po yung sa 2013 below na model. So yung termination unit niya is kasama na dun sa kanyang integral unit. So ito po yung nangyari sa motor niya. Biglang umusok yung kanyang motor. So dahil nag-contact yung positive and negative nitong termination unit. Nagsimula lang naman umusok nung pagkatapos siya mag-washing. Either pinasok ng tubig to, and then nag-contact yung positive and kanyang negative, kaya umusok to. So ang purpose nito, yung purpose ng termination unit na to, siya yung nagpapa-start or nag-e-energize sa mga relay para ma-start natin yung motor. Pag wala yung termination unit, hindi mo mai-start yung motor. Kahit na tumutunog pa yung fuel pump, lahat-lahat ng relay, ito kasi yung nagsusupply or nag-e-energize sa isang relay dyan. Yung tatlong relay pala, yung start auxiliary relay 1, 2, and 3. So dahil sunog to, mostly common issue to sa mga sa mga motor natin. Biglang uusok yung motor dahil sa pinasok ng tubig to, nag-contact yung positive and negative. Kung titignan natin, yan, nawala na yung isang pin kasi yan yung positive and negative. White, black, and then yellow, green. Yan yung mga mayroong taon nito. Yung white, black, yan yung taon nito, yung merong supply, kumbaga rekta na. Yung nangyari sa kanya is wala pa po yung susi. Hindi pa niya nasususi, hindi pa niya nilagyan ng susi, bigla na lang umusok. Kasi ganito yan. Ito yun. Ito yung kanyang kulay ng wires. Ito nakarekta na to, itong white black na to. May supply na to, kahit naka-off pa yung motor mo, may supply na to, rekta. And then itong black yellow, yan yung ground.
So as per tawag nito, as per at kung titignan natin yung pin niya, kung ilalagay natin siya, yung dalawang yan is positive and negative. And then yung nasunog is yung positive and negative. Yung white, black, and then black, yellow, yan, magkatabi yan. Okay, yan yung nasunog. So ang gagawin ko muna dito sa motor ay tawag nito, iba-bypass ko lang muna siya. So ipapakita ko sa inyo yung diagram niya para paano siya i-bypass para lang ma-start natin yung motor kahit wala pang ganito. So o-orderan pa siya ng ganito, and then ayusin ko pa yung tawag nito, yung socket niya na nasunog. Ito. So common na issue yan. Ito yan ngayon. Yan o. Nung umusok to, dito natambay yung usok niya. Kasi magkalapit na lang sila eh. Magkalapit lang yan eh. Yan. And then kung titignan natin, ayan, nag-crack na yun dito niya. And then parang, tawag dito, dahil sa nag-short to. Yan, nag-crack. Dito lumabas yung usok. Diyan. Umusok ng umusok. Hindi siya mamamatay. Or hindi siya, tawag nito, titigil hanggat hindi mo matatanggal yung battery. So automatic yan. Once na ganito, umusok yung motor nyo, automatic mindset nyo kagad is tanggalin yung battery, kahit yung negative lang, yung body ground. So ito yung tawag nito, yung motor nya ngayon. Testing natin na pa-start ng walang integral unit. And then ite-testing din natin ng iba-bypass natin or jumper natin yung kanyang isang auxiliary relay. So yung start auxiliary relay, so purpose kasi nito is i-energize nyo. Sinabi ko nga sa inyo, i-energize nyo yung mga relay ng start para sa starting. So once na wala to, hindi mo may i-start yung motor nang gamit yung starter button. So may i-start mo yung motor, i-jumper mo po tong starter relay. So ganun lang yung dalawang tawag nito option. Either i-bypass mo or either dito mo tawag nito i-start, i-jumper mo yung dalawa para mag-start. So pag nasira natin to or nasira tong termination unit, so alam ko na dito kung saan yung iba-bypass natin na relay. So kung titignan natin, ayan, may nakalagay pala na main relay 6, fuel pump relay, aux or auxiliary relay, relay 3, fan relay, auxiliary relay 2, and then auxiliary 1. So ito yung ating nito, i-jumper, yung ating iba-bypass para kahit walang ganito ay gagana siya. So ito yung mangyayari pag walang ganito at hindi natin na-jump to. Yan. Natunog yung ating fuel pump. Lahat lang yung mga relay, may relay na parang pumitik dito, ibig sabihin yun yung kanyang fuel pump. So once na i-start natin dito sa button, hindi yan mag-i-start. Yan, hindi siya mag-i-start. So para mag-start siya, yung unang option is jumper mo to, itong relay na to. So test natin. So yung sabi ko nga, hindi siya mag-i-start hanggat wala tong termination unit. So ang gagawin natin para mag-start is ito, i-jumper natin to. Try natin. Ayun, gumana. I-jumper natin. Ulitin natin. Ayan. Ayaw ma-start dito. Pero once na i-jumper natin to, ayan, i-start ang motor. So meron din isang option, kasi tao nito, problema yun lagi pag nag-jumper tayo dito, kasi magbabaklas tayo dito ng cover nya, and then jumper tayo ng jumper para lang mag-start. So meron isang option na gagawin para mag-start to siya kahit hindi mo siya i-jumper, kahit wala to. So ito yun, tatanggalin natin to. So ipapakita ko sa inyo sa diagram yung kanyang tao nito, yung diagram nito, kung ano yung i-jumper natin. So meron relay to siya. Normally tao nito,
common na relay, meron siyang coil, and then meron siyang normally open na contact. So wala siyang normally close. 4 pins lang to siya. Dalawang socket, dalawang pin ng coil, dalawang pin ng ng normally open. So ang gagawin natin dito is jumper lang natin yung normally open para mag-close. So kasi nasira yung termination unit, ito yung mag-e-energize. Nangyari pag wala to, yung nasabi ko, pag wala to, hindi niya ma-energize yung coil, hindi rin mag-close yung ating normally open contact. So ang gagawin natin, i-jumper na lang o rekta natin yung normally open para maging normally close na yung contact niya palagi. Kasi ito yung tawag nito, relay, na kung saan dumadaan dito yung starter button natin. Diyan dadaan yung sa starter button natin, and then dediretso yan dun sa ating starter relay. And then open to. Pag open to, kahit anong push mo ng button na yan, open to hindi yan dadaloy dito sa ating starter relay. So ang gagawin natin, i-jumper ko lang muna siya. Okay? Tanggalin ko muna and then i-jumper natin. So ayun, bali tinanggal ko na yung relay. Ito na yung relay. So ito yung sinasabi ko na 4 pins lang siya. So ito yung kanyang coil, yung parang silver. Yan yung kanyang coil, dalawa. So ang kulay niyan is white green and then tawag nito yellow blue. So ang kulay nito. And then dalawang red yellow. Yan yung normally open niya. So papakita ko sa inyo sa diagram, yan yung kulay niya. Tawag nito, white, green, and then yellow, blue pala. And then dalawang red, yellow. Yun yung ating normally open. So yung normally open, yun yung ating i-jumper para lang mag-start yung motor. So testing natin na i-jumper. So ayan na po yun, nilagay natin ang jumper. Nilagay natin yung jumper sa normally open contact. So dalawang red, yellow. Yan, wala siyang relay. Yan. Testing natin kung aandar. Ayun. Gumagana na siya ngayon dito sa ating button. So ulitin natin. Ayun ginawa natin, naglagay tayo ng jumper. Temporary lang po ito once na wala pa tayo talagang order kasi itong ating termination unit. So ang gagawin na natin yun, ginawa natin, jumper natin yan. So ulitin natin. Yan, start natin to. So ayun, gumana siya nang kahit wala tayong termination unit dito ay napagana pa rin natin. So try naman natin tanggalin. So tinanggal natin, wala na siya, and then start natin ulit. Kung mag-start, ayaw mag-start kasi wala yung tawag nito, yung jumper na yun. So yun, ulitin natin. Itong termination unit na to is siya yung nag-energize sa mga relay natin para ma-start yung motor. So dalawang option yung ating gagawin para ma-start natin yung motor. Kung nagkaganon yung problema, either i-jumper nyo to, or either i-jumper nyo tong normally open na contact para lang mag-start. Temporarily lang. Hindi mo siya pwedeng tawag nito. Ganyan na ganyan yung setup niya. Kasi itong termination unit din to, may kasamang safety features to Meron din to siyang kasama dito sa clutch. Na once na naka-gear tayo, hindi siya andar hanggat hindi mo siya ipipress yung clutch natin. So ito kasama na rin to siya. So ayun, bali quick share lang po yun sa ating mga KTM user na once na nagkaganon yung problema ng motor nyo, once na meron kayong na-encounter na ganong problema, so automatic yung mindset nyo kagad is
tanggalin yung battery pag umusok yung tawag nito, yung motor nyo. And then ito pala ay para sa RC. Yung sa KTM Duke 200 naman ay yung position ng relay na pagja-jumperan nyo is nasa likod sa pillion seat dito pag sa KTM Duke 200. And so ang gagawin na lang natin ito para matibay pa rin yung jumper natin. So ang gagawin ko, maglalagay ako ng wire dito sa dalawang to. Itong normally open, iipit ko lang and then ibabalik ko lang din to. Para yung open, automatic close na siya palagi. So ito yung ginawa ko. Yan, kung mapapansin nyo, meron akong nilagay na jumper dyan. So kumuha ako ng hibla ng ng wire, manipis lang, 2 piraso lang na hibla. And then ginumper natin dito sa dalawang brown na or copper na kulay. Itong normally open. Then ibabalik din natin to. So ayun, napersa, nabalik na natin. Naka-jumper na po ito. And then wala din po tayong termination unit. So test na ulit natin. Ayun. So ayun, bali quick share lamang po yun mga ka-orange. So once na nangyari sa motor nyo yan ay meron tayong option na kahit na nasa kalikitnaan tayong daan or nasa malayo tayo, walang malapit na shop, pwede natin gawin yung ganun para lang makatakbo yung ating motor. So o-orderan pa natin ang termination unit pansamantala, i-jumper lang natin to para magamit lang din ng may-ari. So tawag nito. So yun na lamang po mga ka-orange, mga kapongkan. Sana ay nakapulot na naman kayo ng tawag nito, ng panibagong tips sa ating mga motor. So hanggang dito na lamang po. At maraming salamat sa panonood. Peace.